Bakla, di ba lumindol? Nung lumindol, nasira yung corner ng banyo ko. Natanggal yung grout. Yan, so gagawin ko, ayusin ko yan. Para maganda uli yung banyo ko. Yan. So, tinakpan ko na itong, lalagyan ko ng shampoo. Tapos pati yung sahig, nilagyan ko na rin. Kahit na pwedeng mo na lang silang hugasan. Mas maganda pala na may isapin. Tapos, kapag pumunta ka ng hardware, bumili ka ng 1 kilong 1 kilong bigas. Diba? Bakla, syempre, simento bibilin mo. Yung mga hindi pa alam na pwede kang bumili ng simento sa hardware, ito baka pwede kang bumili. Tapos gumawa ako ng injection. Malaki. Para diba doon sa sulok, isiksik ko siya doon. Wish ko lang kung ano siya. Pag hindi, wala. Tapos, kailangan mo siyang pinanghaluan ng lalagyan ng simento. Diyan mo ihalo yung yung simento at tubig. Siyempre, kailangan mo ng bonggang spoon o babang soup. Ganun. Yan ang kailangan mong gamit. So, sisimulan ko na. Tingnan natin kung maganda o resulta. Bye! Simento. So, ano tubig lang? Yan. Diba? Mix mo ba yan? Yan, ba? Ano sa ba? Baba. Char. Shoot ko dito. Tari ko dito. Fish natin. Pwede ganito. So, kunti lang muna. Patay ko pa. Kunti lang muna nilagay. Patay ko pa. Ang effect siya. Dika. Katigas. Ay! Pwede ba ba? So, ano ka siya sa corner? Ipitin ko to. Tapos, ilagyan ko. Parang magkasya sa sulok. So, kita niyo ba dyan? Hindi siya kita. Oops. Ay! Epic ones! Bakla. Nasiksik ko na siya dyan, no? Ay, diba? Nilinis ko na rin yung mga gilid-gilid ng basang-basahan. Natira pa, tatanggalin ko para nalinis yung gilid niya. Diba? Ganda ng bakla. Ayan. Para kumantay yung baba. Ayan. Tapos yan, lalagyan mo na ng grout. Dami ng banak mo. Tibi, yak! Pagkatapos mong malagyan ng simento, maglalagay ka naman ito. Bakla, walang tingi dun sa walang tingi, corny. Dun sa tindahan. Tapos, lalagyan mo yun ng tubig. Kunti lang. Yan, may water na. Yan. Yan. Ito na siya. So, pagka, na siya, parang texture ng ice cream. Ganun. Yan. Ilalagyan mo dito sa corner. Mag-gloves ka. Alam mag-gloves kasi parang mainit siya sa balat, ganun. Kaya masisira yung kamay mo. Diba? Mawawala ang ganda. Char, kala mo na ganda
Yan, ganyan. Oh. Tapos dadaanan mo lang uli. Igagana mo lang ng daliri mo. Pwede na. Oh. Diba? Basta ano siya, mag-wait na siya. Carry na. Tapos yan, pagkatapos mo siyang yan, ganyan, diba? Tapos yan, pag naganyan mo na ulit, yan, pupunasan mo na siya ng basahan na basa ulit. Yan. Wala, parang isang kutsara lang pala kailangan ko. Ang dami kong tinimpla. Ano na? Anong gagawin ko ngayon doon? Ang dami. Isang kutsara pa lang na ilalagay ko. Box. Ginagalan ko lang sa kamay ko. Tapos, ganon mo lang sa kamay mo. Ganon mo. I-push mo. Yan. Ay, hindi na pala kita. Yan. Ipupush mo. Hirap din ha. Video. Tapos, nagtatrabaho ng ganito. Mahirap na skill to ha. Parang ano ha. Kailangan pinag-aaral maigi to. Ganyan lang. O, ayos na ulit yung banyo ko. Maganda na uli. Bongga na uli. Ha? Yan, gawa na. Gawa na. Pwede na ulit ko sa akin ng lindol. Nyeta kayo. Okay na. Bakla, ang dali lang, di ba? Ang dali maging construction worker. Kaya yan, girls. I know it. Sa bintana. Chiren! Abongga!